Guys, the time is 10 PM ng gabi. Magpala muna ako dahil hindi ako makapark. Ito yan guys, oh. Kailangan ko muna siyang i-clear up bago ko siya i-park yung sasakyan. Magpala. Kaya yan. Pala-pala muna bago i-park yung sasakyan. Kawa naman si Lily. Siyak. Okay guys, magpala muna dahil mahirap i-park. Thank you Lord. Tapos akong nagpala. Malinis na siya, makapasok na siya. Time is 11 o'clock na, tapos ako naglinis. Tingnan mo guys, oh. Pag hindi mo yan silinis, hindi mo yung ipala, bukas lulubog ka na, hindi ka makalabas. Kaya kailangan mo siyang linisin. Yung ganon. Hindi katulad yung iba. Hindi pa nalinis to, hindi pa nalinis. Ayan. Sobrang dami. 10 cm. Ewan ko lang mamaya. Ay, ganito ang hitsura ko. Ay, kaya kailangan mo bantayan para hindi ka mahirapan magkuskus o magpala mamaya. Dahil hindi ko yung palahin yan, ako lang yung mapopores sila, hindi ako makalabas. Kaya, yun, inuunti-unti ko na siya na makalabas ako. Okay guys, thanks for watching. Please follow and share. Our shock bude, pasensya na kasi malakas talaga ang isna dito sa aming Mars. So, thank you so much. Thank you. Bye. I love you. Bye. And good night. It's 11 PM pala dito sa amin. Sorry. PM. Nagkawali lang talaga ako. Okay, bye. Peace.